Bye, say bye. Taon siguro ka video pero karon ako ning discuss akong bag. Kada adlaw magdala akong bag pa sa office niya. Kabaw ka na mountaineering ka, kana feeling mo outdoor ka. Kada nindot kay bag. So akong ginabuhat is kada ipalit ko ning GoPro Seeker bag. So kaning bag nindot kini siya kay na kay mga mount sa kilid buta kanibog mga monopod kung sa pala diha. Pwede mo i-clip. Nagbutangan ako ni mga red. Nya igsulob ni man nga bag. Gamay kasi siya. No? Gamay ka siya ka ng kwan, baka nipis ka siya ba? So, kung magsakay ka sa train, magsakay ka jeep, magsakay ka bisag unsa, maglaglaag ka, dili siya ka ng, mabalansi si Mulawas ba? Pilit siya si Mulawas, so dili ka kaigog mga tao. Nya kung naka sa train ka huot kayo, dili ka kaigog mga inahanan mo, kaigog ka mga tao, mga pako masuko, tapugod, o di masuko sila nimo. So, muna ganahan ko niya bag. Problema kay sige na ko gamit ni siya, maglargami, mga tumigan ng lugar, mag suro-suro mi, mag-outdoor, usahay, mag-picture-picture ko. Muna akong gamit. Ako mang gipugos butang ako MacBook diri. Kay kaning baga sa likod kani butangan ng tubig diri. Masulod ako MacBook pero masulod na siya kung walay case. Nagpalit ko case kaning gitawag nila nga IAG. Ako nakikita niya. IAG nga case. So military kuan siya nga case para sa MacBook. Itagak ng MacBook dili daw siya maguba pero ambot lang po ako kusuway. Di siguro ganang suway. So muna siyang nahitabuan na. Kaning bag, akong ginabutang ako MacBook sa atubangan usahay kay ibutan ako sa likod, huot man, ganaan ako sa tayo, kita ba? So akong ginabutang sa tubangan usahay. Ang problema kay nam ko yung mga dongles, yung mga power supply, yung mga camera, gusban pa. So huot siya nga rin. So kung ako sa train, ganahan ko mag-edit ng picture, ganahan ko edit ng video, ganahan ko mag-computer lang para murag hilas-hilas tanawon ba? Pobre pero hilas. Maguliso, tangtang ako, ano ko tangtang? Ibutang na ko itong mga kuan. Lisod ko pasulod sa mga butang kay musangit sa mga dongles, mga uban pa ng mga chuchubrache, mga pagkaon ako diri sa bag. So, muna siya. Pero ganahan ko ng bag kay na siya, butangan na si babaw. Kini, butangan na si babaw ba? Butang na ko ng RX100 akong kamera, akong GoPro, akong tagunsa. So, kung ganahan mo picture selfie, nana. Nara na si babaw. Problema ni nga bag kay, wala lagi, nadaot siya. Sige na akong ginamit. Nagisik nga rin sa kilid. Sige, akong tahi. Kaya ba, naka-Pinoy. Tahi. So, sige, akong tahi rin. Nya, nahutan ko kanang hilo. Ako yung gamit ng hilo kay kanang kuan. Blue. Nya, makita man nga blue. So, akong ginabuhat is, akong butang petal pen. Petal pen, black. So, muna siya. So, okay na. Atong unang semana, na loose thread din ko sa kabuk zipper. Ngari, tangtang siya. Bisti. So, lumang may zipper sira. So, nakabuk-zipper, sura pagsira ni jate. Ito niya, broken hearted kay ko kay nagumba akong bag. So, na akong ano kay bag. Gumba siya kasi init ra. So, nangita ko na yung bag. Kay mahal mo ko ni siya. Hindi mahal pero kung ako naon mahal gid siya. So, nakita ko na yung bag. Ning ko nga, ay, nalagi ninit ng bag lagi nga rin. Barato pag gid siya, barato. So, muna siya nga bag. Ang tawag sa bag kay Tool Sweden nga bag. So kani siya nga bag kay kadang bag siya. Muna. So ang ganahan ako ni nga bag kay first of all, abli na ko, gamay na ko abli sa babaw, mabutang na ko ang MacBook. Butang ang MacBook. Nya naman siya yung case, di siya pala huot ang kanang butang na sa MacBook kani kay saktor man, snugger man. So butang ko kuha ko na ako. Indot kay siya. Una ka sa train. Lingkod ko sa train. Ganahan ko mag-edit para ingnon maayo ko na kung ma-edit ba. Kadang, para ingnon lang vlogger ko. So, mag-edit ko. Una ako sa train. Uy, abot na ko sa stop. Kinanglan ako balik akong MacBook. Dali, nakayos mo na kanito ng bag. Kung magtanaw ka sa gawas, di kay ko, like, okay lang siya. Bag lang, di good. Tinahan yung ko itong tanaw. Marag ka ng nindot gito nga bagin. Pero kani siya, kaning tool usually, nana siya mga blue nga trimmings, blue nga zipper, blue nga blue nga, basta nga mga blue nga stuff ba, mga accents. Ganahan ko red on black, ba't ka to blue niya? Kanap yung light blue, baby blue, isa nga blue. Basta ka blue, tingin na siya, blue. So, kani siya itong tanan. So, iko, daog. Number 1, sud ang bag, taog. Number 2, why blue, tanan black, taog. 2 points. Ang next is kanang ganahan ko magdadala sa RX100, mag-vlog, kunuhay ba? Mag-picture ko sa unsa. Ang top part ani kay butangan og kanang sunglasses. Pero masulod man lang akong
RX 100 sa babaw. Tapos gid siya murag kanina ni Bori. Kung nilay na butag, abli na ko hagtak akong RX 100. Na siya butanganan nga rin. So, kung na ako yung na, nindot lagi pa selfie nga rin kay nindot lagi ng view. So, ubli na ako diya, kuha. Quick access ba? Ganahay ko ana. Number 1, 2. Number 3 na tingali. But wala akong mag-ihap. Buti number 3. Number 4 is kaning bag. Medyo dako siya gabay talaga. But kung maabot ako sa balay, akong yawi na ara diri. Akong buhaton is open na yun ako. Oh, yawi. Abri. Butahan din. So usually kung karaan akong bag, asto kong yawi. Asaw siya nagtangon ako kung akong yawi, but sa bugat na kayong bag, magkagtrabaho ka, kapoy na kayo, muha na ka. Ultahan, ablihan ta ka. Marang nga akong yawi. Bitay ra. So, muto isa sa point kadahan ako niya. Kanisang side nga bag is pwede ni siya butangan ng water bottle na siya murag ani ba? So, pwede siya water bottle nga butanganan. Pwede sad siya kanang bulsa lang yun kay masira tanan. So, dual. So, na may bag nga kaya ani butangan ng water bottle. Pero kung di mo gamiton as butangan ng water bottle, wala lang siya kani kanang bulsa lang skili. Butangan na siya mga basura unsa man. Kini magamit pa nimo zipper gid siya. So, kung di ka magdala-dala water bottle kay feeling nimo, so tsaka. So, muna lang muong panganan sa mga butang. Nasa siya sa pikas side. So, duha ka sides. Ang pikas side, akong gibutang nga rin kay shopping bag. Shopping bag sa Woolworth kay. Kung sugoon niya kung mupalit og something, wala. Di isod sa kong bag. Ako butanganan pang shopping. Hindi ka ng mga stuff na di kayo nakukaon. Pikas man. So, dili na ako ginutang. Bulsa, yapon siya. Daog. Nasa siya bulsa nga rilain sa tubangan. Yan, kanina ng bulsa sa tubangan kay fleece line. Kasi Bisaya na. Kanang, basta ka na siya. Mukumuk siya ba? Tanganan mo mga iPhone, mga unsa. Kung ibutang ka rin kanang para limpyo sa kong di mata, glasses ba? So, naala kay mga, para di ka ng mga stuff na di ka gusto magasgas, ibutang na ni mga rin. Daog na sad siya. So, daog. So, atok ba sa suod? Kaning bag, lain sa textile. Kung mag-abli ka, padung ana. So, sa babaw, dili siya mo ubos. Kaya kung mo ubos, mura siyang clamshell na, maablitan nan. Kung maabli ka na yung mga laptop, yabutan nan. So, di ko ganahan na. Ganahan ko kani kay, mo stop siya nga rin ba? So, ano lagi ng abli? Kilid na yun kay, naran magkuhan mo sa bag. Kasi siya mura webbing dire. Para katong nasa ubos, di mo hagtak. So, kung mag-abli ka, pwede ka nirang gamay mablihan. Pwede sa, kung nakikuhaon sa pinakailalong, makita sa di mo. Ba? Fighter nga ba no? So, muna siya. Ang sunod na nga yung kuhan sa akong bag, kaya muna ka ni MacBook na kung ganahan kong tangan nag-MacBook. Nindot kayo sa isa ito ba? Mugi ganahan. Dugay ko si pangitang bag, balik ka ng gamay nga nindot ko. Kumutang laptop. So, dito siya. Nasa siya pwede kumutang iPad, tubangan, tangan mga sa imong pambutang. So, aning bag, ako yung nadala ka daw kay ka ng mga dangle. Bawa, pisti mga kaning MacBook. Ilan mo lang ginap ko ng mga dangle-dangle. So, mga hard drive na po, mga dangle, mga wire, mga USB, nangari. Malahi na siya. Next is, kung naka sa train, gamit kini siya or naka nag-travel ka, wireless. Tanaw ka YouTube or diba tanaw ka ganang salida sa imong phone, butang niyo muna. Wire. And akong ginapalit sa una katong noise cancelling pero dako ba kayo hipos di mo dako ay kani kay gamay. Kung di kay ko magamit ako butangan na. Ba, okay waway. So kani maayo ni siya. Nagadala ko everyday og kaning Lassie or Lacy nga hard drive. Kani siyang Lacy nga hard drive shockproof. Pwede mag-tap kuno pero wala na ko sa hagtap. Nahadiri ako mga vlogs kay usually kung mag-video ka daghan kay files siya. Daghan sa kay mga taing nga files kada mga may klaro. So ako nang ibang-butang nga 4 terabyte ni daghan kay pero hapit sa di mapuno. Pas kay puno ba 4K recording. So muna siya. So nasa gari ako butangan na sa glasses. Kay kibaw nakapadong natatiguwa nga tungod sa mata daotan glasses. Kani siya backup na glasses. Ako ginagamit ng glasses katong dako, katong para nerd style para pick. So the last thing inside, adi pa de. Naani siya kuan sad, naani siya libog nako. So the last thing sa ubos sa bag kay kani.
ang charger. Ang charger sa MacBook dako man kaayo. Ang problema sa charger sa MacBook karon kay separate ang kadang wire ug ang charger. So kani butangan na siya hard drive actually. Butang nimo mga hard drive na rin, butang nimo wire. So karon sakar man kay ang MacBook nga charger niya. Sakar napalit ko ning Anker nga braided nga cable kay nakanindot niya. Unlike sa MacBook nga cable, mapilo siya kanang mapilo siya ba. So gamay kay siya kanang footprint. So gamay siya. Gamay. Kanira sira. So kung mulakaw ko na ako'y mag-edit ko bisig asa, kanira ko danon MacBook, dongle o kaning charger. So mura ni mga essentials gyud kinahanglan nimo sa imong bag. So nadala ka na adlaw. Oh, sa front side ani na gamay mesh pocket. Tara. Ang sulod ani kay Swiss knife. Ay panagsara akong gamit ani pero usahay ko kay bago magamit ko Swiss knife, tadungin ako. Charger o battery sa RX 100 kay pag vlog ko hay. Another charger and battery and alcohol ba niya Paralympics glasses Paralympic tennis glasses pero nasa duha alcohol or Paralympics glasses na nasa vial na ko ano spray. Another one is kani importante ni siya MacBook nga kanang charger MacBook nga headphones kay kung naka sa train imong kaning headphone na habilin so saan tam ni habilin akong headphone kanang kay backup kani mo ni siya kay lahi mag-tip ang iPhone bago so backup yeah and then nakalimot di ko nalatangan ako so muna isulod sa bag so one of the things nakalimutan ako is kanang aside from this pocket here nasa chila yung pocket rin sa front kani so ang sulod ani yung pocket sa front kay akong Panadol kay labaron makog ulo akong charger USB charger kanang ang Shure nga isolating headphone ug kaning naay player so kani siya in case mabilin akong phone in case mabilin ang akong headphone in case kanang wala battery akong headphone na ako'y headphone para edit sa laptop nya kani siya nindot ko quality kay Shure 535 medyo mahal siya nga headphone and then naasag ko kaning player nga murag prehistoric ikatawaan ko ani kikaraan but kung muna ka sa train gilaay ka na kay music anytime you want so this is just backup para ni siya pirmi sa bag para malingaw ka kung kalingaw so nakanino sa is unlike sa uban bags samtang gabi dala ka sa bag anaon na nimo pas kay makuha easy access naka strap ang bag diri kung bugat imong bag easy access easy access katong bag I've tried before kani easy access yun mugay akong sulti nya sa other side na ay mga webbing kani siya wala ilabot sa bag kani siya kanang carabiner kay mo kana outdoor mountaineering kuno kanang trekker kuno hiker adventure traveler hilig man sa kong inani sa una so kanini palit ko ani kay kung na ako sa train nya kanang ambing bag kung na ako sa train nya kanang nay panahon nga kanang puno kay train kapoy dala sa bag bugat so ako na siya clip na ni siya burag tubo or something clip bitay na kong tubo or di ba ibutang na kong webbing ani clip na kong burag tubo nagabitay na akong bagya so nagbarog na ako sa train naanan ako sa train akong bag nabitay na niya dito tayo ang bag nakabitay ra ana so muna siya so bottom line is this bag is ang naong sa bag bas ganahan jud ko sa naong adto but this bag works and I recommend it it's called the Thule En Route 23 backpack so En Route murag parang naga-travel ka En Route but anyway it's really good daghang kasi masulod recommended I hope di siya madali maguba but maglingkod man sad siya tool man anyway so muna akong daily carry so if ever you see me kana maglako-lakaw ko sa kadang city maglako-lakaw ko anywhere magdala ko nga bag bawo ka sa sud sa akong bag muna daily carry na ako ay lang ko tulisa mahal ba kani akong MacBook ay ko tulisa but anyway ingnan ako hi muna yung bag sa video ani duta oy pick up ako bi ana sa mura to siya puntang nako sige bye bye taas na tingin video bye bye